bag na sa malam tayo kapabsat at asrupyan tayo kumayayan kumayayan duman sa ulan nagtitipid ka para sa dan iyo kayo di ba nagtatalang tayo ng high school like at tumakter tayo nakasrupyan tayo umiyang mga po Diyos manan ang sinari na nagkadating Sakang lang naman pa ito, sakang agdayawa ko yung agdayawa at yaman. Hallelujah.
sama pamatiwa ko. Lord, lawakan mo kaliwa ko, i-coverings mo. Ito aming kaliwa ko kada kami. Itibabaay, ititarang kaliwa ko, Jesus. Iso, i-cover mo kada kami. I-cover mo ni Iglesia. I-cover mo ni pamilya aming kaliwa ka. Tawang kaliwa ko. Ikadama, aramidon, ikapusor, Father. Kanagitiahan mo yung kaliwa ko, aramidon, para kenta kaliwa. Lord, thank you so much, Father God. We thank you, God. We thank you. Lord, oh God, we tawat yan kararami. Tinaga na sa Kristo nga po kayong manuputuli. Amen. Amen. Well, at nagayaw niya ako Diyos. Ituloy tayo. Iti growing in grace na topic tayo. Nagmayat. Kaputa. So, tinong mangyari. Gamin, ito nga Bible. Ito nga sakot niya ako na ipantinda. Tapno, tikas sakot. Madan tayo iti panakam. In the future, kanya ba ito mangyari in the future? Kanya ba ito mangyari ito? Tinadama humay niya ako Jesus. Na iso ito panang isagana na kagaliti. Sa tao, panang isagana na sa iglesia. Amen. Napunta, antay na mo ito mangyari iti lubo. Mga mangyari na adong nagiti paspasama na dahil iti Jehovah. Diba? Amen? Well, ay nakarinig eh. Yung maestro tayo. Yan, nag-take note tayo. Wala iti papel. Magaling tayo na salusod. Magsaot. Ken, yaman tayo ka dati nagtida. Bing, tida tunyos. Ipag-tunyos lang. Malay-lay mga nagpintas mo. Ititapit na dapat pre-trade. Nagpasok di rapture, nagpasok di tema judgment. So, pre-trade. Mabawal kami brother Roger. Yaman tayo, nakaumay tayo, dungag sa niya ko Diyos. Ang mo tayo ito, tiaraminan tayo ito umay. Iti tiyempo, kung mo tayo ito kaskasta tayo. Nga dati warnings na kailangan natin na Biblia. Ito adalan tayo iti may pan iti pre-tribulation. Pananay ito na ito, yung isang pananaw sa Kristiyano, iskatolohiya pag-aaral sa mga huling araw. Na naniniwala ang rapture o ang pag-agaw sa mga manananampalataya ay magaganap bago magsimula itong taon ng tribulation. Nga ba iti kaya nagamit ti-pray? Ti-pray kat sakbay na. Ginawa niya. Sige, habang mapat yung oras, nga ba kahit na nasa buwan iti pre-tribulation? Nga nga ito, ang isang pananaw sa Kristiyanong eskatolohiya, pag-aaral sa mga huling araw. So, kahit na nasa buwan iti Kristiyanong eskatolohiya. Eskatolohiya. Nagiging masahan ka eschatology na kunada. Nagiging nga yung mga adal, nagiging end times na kunada.
naniniwalang ang rapture o ang pag-ayaw sa mga pananampalataya ay magaganap bago magsimula ang 7 taon na tribulation. Tribulation na matinding kapigatian. Dahil pray nga rito eh. Dahil ito may mamati da nga umununa iti rapture bago nga dumanong iti adana tribulation. Kahit nasa huli tribulation, nandiyan na. Ang salitang pre ay nangulugang bago. Sa pananaw na ito ay ganitong pagkakasunod-sunod ng pangyayari. Dito itikas lang panangay. Step-step na. Tribulation. Una, rapture. Biglang kukunin ni Jesus ang tunay na mananampalataya. Buhay man o patay mula sa mundo. Ikadua, tribulation. Magsisimula ang 7 na taon na matinding paghihirap, paghahari ng Antikristo at puot ng Diyos sa lupa. At sumaroon ay sunyay kiyumay ni Apo Diyos. Ito itiadangay nga awang na day, timeline. O pagkasunod-sunod na mangyari kuma. Uray awan juga. May kumano ulit kita ito mas makagigit ito may. Ano? Ano ka? Tumanin bila siya. Dili talaga nga malinang sawat nga dahil tayo hindi may pagkiti and time nga. Sabaray. Dito iti ada nga pre-tribulation. Dito nga di timeline na. Nagiti mati iti pre-tribulation kadagamin iti pre-mid ken iti ada nga post. Dito iti timeline iti pre-tribulation. Umuna rapture. Dito iti panangalan ni Apo Dios kadagito namati. Dito yung namati. Iti sinuganda ato umay ko yung tribulation nagay 7 pounds nagaya but iti ada nga kilas the second coming so iti dito apay nga adu iti mamati iti dito awra siya po kaslama mas mamati ang iti pre-tribulation sa nagamin din tanggo gamin din ang part pre-mid good post. Di ba basat iti pre-mid post kaslanga ada ijay pre-tribulation. Apay nga do iti mamati iti detoy. Ang mga naniniwala sa pre-tribulation ay madalas bumabase sa mga sumusunod. Ito yung rason. Protection mula sa puot. Naniniwala sila sa tribulation ay panahon ng puot ng Diyos, God wrath. At ayon sa 1 Thessalonica 5:9, ang mga anak ng Diyos ay hindi itinalaga sa puot. Mula sa quote, naniniwala sila ang tribulation ay panahon. Tapunan na iti Thessalonica
5:9. Pagbasa kayo kanya. Hindi tayo pinili ng Diyos upang bagsakan ng kanyang puot, kundi upang iligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Ikadua, pagpipigil sa Antikristo. Napay nga mapagmati dahil di ada pre-tribulation. Ang pagpipigil sa Antikristo tinuturo sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 6 to 7 na may pumipigil sa paglitaw ng Antikristo. Marami ang naniniwala na ito ay mga banal na espiritu na nananahan sa simbahan. Kaya dapat muna alisin ang simbahan bago lumitaw ang Antikristo. Mamati ka no, dyan ito mga hanay nga umay di Antikristo, kapot at datay kailangan ito yung mga kanya. Mamati na kayo nga, no awan ko dahil sa Espiritu, awan tayo ito, maratyo tayo ito, dahil ito di umayan di Antikristo. Kapag na ito 2 Thessalonians chapter 2 verse 6 to 7, hindi pa nga lamang nangyayari ito dahil may pumipigil pa. At alam ninyo kung ano yun, lilitaw ang suwain ng pagdating ng takdang panahon. Ngayon pa man ay gumagawa ng hiwaga ng kasamaan at mananatiling ganyan hanggat di naalis ang umadlang sa kanya. Kung maalis na ang umadlang, jayan ti umayan di Antikristo. So nga habang hampay nga narapture na hindi namati, hampay nga agparparang di Antikristo. Kaya hindi yan ay katalo, hampay nga mamati dahil ito pre-tribulation, imminency. Ang paniwala ng pagbabalik ni Jesus ay maaaring mangyari anumang oras, any moment, nang walang babala o kailangan. Maunang sinyalis. Nada tayo man, rapture na biglaan nga naawan iti ada nga Kristiyano. Nada kayo the first part na dito nga nag-inadaran tayo. Kat nada tayo may rapture kat awan ti sign na ay. Basta lang napukaw da. Kat ijay nga time kat adoon iti charger na dito. So mamamati daw na adulti mamati dito pre-tribulation. Ha? Okay? Lupat, pati laptop lupat. Adiya, lupat na. Kawan ang mga mabalikin mo dito. Lupat ito. Pati awal natin, hampay na sumabayan, pati laptop. Pwede basit, magdup dito ng lamay. Ini baba. Nangyari yung charger na. Ganagala. Pero ito, dito ni Aman. Wala yung nakasla dito yung mga lapod mo. Adan sa turay ito yung manan. Baka damay sigurang na gawin. Kung ryan tayo, bigay ka kadwa tayo. Ito ni Aman.
tayo. Dati ninayon nga duha. Dapat ngay pumangay. Ayan. Sige, ulitin tayo. Kapno pa. Mas mamabata tayo. Tribulation. Ito, itikayat ng asawad ng tribulation. Ay isang pananaw ng sa Kristiyano eskatolohiya, ang pag-aaral sa mga huling araw na naniniwala ang rapture. Ang pag-aagaw sa mga pataya ay magaganap bago ang magsimula ang tribulation ng taong tribulation. Dito ka na lagay tatao nga mamati dahil pre-tribulation. Mamati dahil nga marapture pa eh. Iti ada nga Kristiyano bago umay di tribulation nga punpunana. Dato iti kaya ng sawat ti Fred na umulugan bago. Sa papananaw na ito ay ganitong pagkakasunod-sunod ng pangyayari. Ito iti ada nga timeline, iti ada nga pre-tribulation. Muna, rapture. So, di narap tayo muna. Sinuganda ko tumayin di tribulation. Ito nga, di agrigat ki tao. Bago iti mapadasan da nga rigat iti rabaw ti daga. Ada iti guba, ada ka ti bisin, ada ka da iti mapapatay. Ito di aldaw nga nagrigat iti panagbiag. Kat iti last, so dahil mayan niya Diyos. Ada nga umay na makilaban. Adalan tayo dito, di sumarunong itong di mangyadal. Ito iti damak, apay nga mamati da. Mamati dahil iti tumay ng pre-tribulation. Ito ay number 1, protection mula sa put. Naniniwala sila na ang tribulation ay panahon ng put ng Diyos, God wrath. At ayon sa Thessalonica 5:9, ang mga anak ng Diyos ay hindi tinalaga sa put. So ngayon nga mamati da. Pre-tribulation ka, mamatutuloy pa yung Kristiyano. Tante man naka-design ng mga lakam kada dito yung marigat. Nagiti nga rigat kat na design kada dito nagsusuwag. Nagiti nga mamati kiniya po Diyos. Nagiti da unbelievers. Nagiti iti ada nga naka-irantahan na ito tribulation nga ito. So nga mamati da nga muna kat rapture pa eh. Dumagamit kat paya. Muna ka ng tribulation. Muna ka ng tribulation bago marapture lagi ng tao. Kaya na duma, mamati na iti tribulation. Mamati na nga iti tribulation para ka na iti unbelievers. Iti tribulation, muna kat marapture tayo pa eh. Muna na iti 1 Thessalonica 5:9. Hindi tayo pinili ng Diyos upang bagsakan ng kanyang buot, kundi upang iligtas sa pamamagitan ng Panginoong Jesucristo. Yay, may isang rason. Napay nga mamati da nga marapture pa iti Kristiyano bago may tribulation. Iti kadua, ang pagpipigil sa Antikristo. Itinuturing sa Thessalonica, 2 Thessalonica chapter 2:6-7 na may pumipigil ang paglitan ng Antikristo. Marami ang naniniwala na hindi ang banal na Espiritu ang nananahan sa simbahan. Kaya dapat munang alisin ang simbahan bago lumitaw ang Antikristo. Ito yung rason pay namamati ka. Datayo pa lang kami ng Kristiyano. Napura na iti Thessalonica 2, chapter 2:6-7. Ito yung number 3, Nancy. Ang paniniwalang pagbabalik ni Jesus ay maaaring mangyari anumang oras, any moment, nang walang bawala o kailangan anumang sinyalis. Dito nga tinagsabalian ng rapture kung di second coming niya po Diyos. Di rapture, awan ti sinyalis na. Basta lang mapukawon na kailangan ng Kristiyano. Biglaan nga alangan na, dito Kristiyano ng second coming, kada kay sinyalis. Ngayon nga, da nga maranarasan kayo dito nga panagbiag. Dagiti dagiti rason mapay nga mamati da iti ada nga pre-tribulation. Ket ito iti damag. Anya ba gamin iti pre-tribulation? Anya ba gamin iti tribulation? Manala. Ito tribulation po, the 7 years tribulation ay nahati sa dalawang bahagi. 3.5 sa bawat isa. Ayon sa aklat ng pahayag Revelation, ito ay panahon ng sunod-sunod na kalamidad
digmaan at paghubog. At ito, yan tayo, nandiyan na ito pagkasunod-sunod karamihan na. Narito ang mga panahon mangyayari sa Biblia. Number 1, rapture. Naadal tayo dito nga inadal ni Sis na Sharon, hindi mo na una. Biglang pagdating, darating si Jesus sa ulap, hindi sa lupa. Ito nga ito nagdiferensyahan na. At dalang dyan niya ako Diyos, ito nga ito, yung panangalan ng kalimutin ko. Nung di second coming na diya, ito yung bumaba niya ako Diyos nga papan nito na ba talaga. Ito tinagdumaan na ay. Sa iglap sa isang mata, ang mga namatay na Kristiyano ay bubuhayin muna. At ang buhay na nananampataya ay babaguhin ng katawan at isasama sa kanila para makipagkita sa Panginoon sa hangin. Kapunana ito sa Thessalonica 4, verse 16 to 17. Sa araw na ito ay maririnig ang tinig ng arkanghel at ang tunog ng trumpeta ng Diyos at ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na sumisigaw. At ang mga namatay na sumampalataya kay Kristo ay buhayin muna. Pagkatapos tayo namang mga buhay pa ay natitira at titipunin sa alapa kasama ang mga binuhay upang salubungin ang Panginoon sa himpapawid. Sa gayon, makakapiling natin siya magpakailanman. Missing people, anyabat impact na. Ito yung biglaan na pagkaawan tayo dito yung labaw tinaga. Missing people sa mundo magkakaroon ng kaguluhan dahil marami tao ang biglang maglalaho. Ito ang magiging hudyat ng simula ng sunod-sunod na yugto. Kung naadap tayo dito yung dirapture, ado iti matay dito dito yung tiyempo. No once nga na-rapture, siyempre nusak nga mag-flight di aeroplano, bigla ka na awan ijay. Sino nga iti mang imaneho, di ba awan? Kahit na kasawon, matay adagay pasayro dyan, awan ng garing ito ka. Iso nga, doon iti matay iti dito eh. So nga, hantay mga urayon pa lang mamay, tirapture ka, hantay mga mga, ano dati mga di nakalugan kay aeroplano may. Katantay mga na-rapture, awan pagkaasanan. So nga, dito eh, iti rapture nga ito, so iti pagrugyan, iti maguluan iti lubong, madadalin, awanin na iti adoon ti matay, adoon ti aksidente, adoon iti kuha, basta kagulo-gulo na ito yun, imaginin mo lang ka di. Awanan na iti drivers, awanan ti agaramit iti makan, kajeda, mula, kajeda. Number 2, ang paglitaw ng Antikristo. Dahil wala na ang mga Kristiyano, kaputawan tayo dito lubong, magsisilbing asin at ilaw, naadap tayo mo na nito, asin at sila di Sunday School, di ba? O nagpipigil sa kasamaan, lilitaw ang isang makapangyahang leader sa mundo. Mag-aalok siya ng kapayapaan at solusyon sa krisis na dulot ng rapture. Ito yun, umayod dyan tayo Kristo. Once mo na-rapture yung tao, siyempre nagkagulo-gulo diya. Umayod nga dyan tayo Kristo nga isunod nagpamarang ng ayos sa amin. At aduntong itimamati kung na siyempre. Nagkagulo-gulo diya. Umayod isunay. So dati dyan kung kunang dyan Thessalonica nga daw tayo, dyan magpipigil na yun. Kung kaputawan tayo, umayag dyan tayo Kristo. Umayag, nagpamarang isunat ang iyayos amin, dahil ito niya gulo nga dulot, dahil rapture. Peace treaty, gagawa siya ng kasunduan sa Israel para sa 7 taon. So nag-peace na dyan Israel. Ito yung the one world government na kasi lang madamdaman ito, hindi nga may sahal na government. Bubuo siya ng isang sistemang politikal at relihiyon na susundin ng buong mundo. The Domination and Isolation. Sa gitna ng 7 na taon, 3.5 years, lulupasihin niya ang kasunduan. Papasok sa templo sa Jerusalem at idideklara ang sarili bilang Diyos. Yung 3.5 na di ay ayusun na pala at pamarangan na ano si Suna. Ang numalpas dito 3.5 years na naitan, rumaran yung gali na isun na kakarian. Ito yung tiyada na mangyari kaya ang tribulation. Number 3,
sa langit habang may tribulation sa lupa. Ito kaya kami kitang mangyari. Dan ito yung mangyari itong tribulation. Habang nagdudurusa ang mga naiwan sa lupa sa loob ng 7 na taon, ang mga na-rapture ay dadaan sa dalawang bagay sa langit. Naadaptan ito yung last week, judgment. Habang nga maparparigatan na dito ang believers, dalawa pinag-adap tayo awatag tayo niya, yung ganting pala tayo sa mga nagkakasin niya, hindi ka siya yung mas basa ka ito kayo. Hindi pa nakakaskas lang naman na dito yung kanya namati. Sudah ti mga jerigat may pay ay dati tribulation nga rito eh. So nga rito eh. Nadang ni brother na brother Eli niya. Ito yung judgment. Ito ang paghukom para sa kasalanan. Dahil ligtas na sila, kundi pagbibigay ng gantimpala based sa katapatan nila noong sila ay nabubuhay pa. Ito hindi ada mangyari. Habang maligatan na, tayo makalang tayo, di ay tawid kayo ay guna tayo, hindi pa nagsurvey tayo kinihapo Diyos. Ito na, di ba? Kung parang yung brother may maluto jay, inaramit tayo ng pudnumod lang na naramit tayo dito yung nihapo Diyos, ito yung daya no, nasaklat ito bagi tayo. Mayroon ko man no, sa bagay, dati ang last week, Napay, mangyari dyan, marriage supper of the Lamb. Isang malaking pagdiriwang o handaan sa pagitan ng Kristiyano, ang groom at kanyang iglesia. Dahil yung marriage supper dyan, pagpangante o kanyang soon, at dagar nga talaga, makan dyan. Mapantay dyan, baka takol malong table siguro dyan niya. Datayin dapat lakaman tayong tumulad dyan, dyan guna ay pahay ni Apo Diyos ka tayo. Okay. At dati talo nga serya ti panghukom. Ibubuhos ng Diyos na kanyang puot sa pamamagitan ng tatlong serya ng parusa. Ito yung 7 seals, 7 triumphs, and 7 bowls. At ito'y lagay tatak na, white horse. Ito white horse. White horse. Kahit makasuwan ka panlilin lang ng buwag ng kapayapaan. Red horse, kunan natin ito, digmaan sa buong mundo. Isunga red na dara. Isunga red, isunga. Black horse, matinding tagutom sa famine. Isunga black, BBC. Ganito pale horse, kamatayan. 1/4 ng population ng mundo ang mamamatay. Kapu iti daytoy nga tribulation nga madanasan dahil dayta. Ang 7 trials, mga trompeta, mas matinding kalamidad sa kalikasan, masusunog ang mga puno, malalason ang mga dagat at mga ilog, at magdidilim ang araw. Pagpakalaya sa mga demonyo upang pahirapan ang mga tao. Ayun, nagligat, imaginom lang natin, daan ti demonyo, di nga magpaparigat yung ka. Siyempre, ado iti makuron, gugubat na jayon niya bandaon. Ado iti malaso nun, ito nga banda. So nga nakakaskas ang iti pagbanagan, dagito da ang believers nga mabati, iti dito yung lubong. 7 bowls, mga mangkok ng puot. Ito ang pinakamatinding dulo ng tribulation. Ang sugat na makati at makati. Pagkawala ng lahat ng inuming tubig at matinding init sa araw. Ito yung kagrabian naman. Ito yung ispo na tigay 7 bowls. Ito yung matinding dulo ng tribulation. Ito yung talagang nag-green na din. Grabe ito, tikopat. Ito yung jay, kapu iti rigat, kapu taon ti makan, awanon iti inumudya, rumaran nito yung mark of the beast. Magpapatupad ang Antikristo at ang false prophet ng isang sistema ng ekonomiya. Kontrol, walang sinuman ang makakabili o makakapagtinda kung wala ang marka ng kanyang kanang kamay o sanho. Choice, ang pagtanggap sa marka ay tanda ng pagsamba ng Antikristo na ayon sa Biblia ay hahantong na walang hanggang kamatayan. So mga tumayan niya kapu iti rigat ti biyagan, kapu iti awan ti mabisin
Imagine nyo lang, hindi ba, quarantine ni COVID. Imagine nyo lang kadidiay. Di ba, di COVID ka, tanto yung mabaling nga rumor, no, awan di vaccination kayo. Tanto yung mabaling apan gumatang, no, awan di vaccination kayo. Tanto yung mabaling sa hospital, no, awan di vaccination. Kasi mo tayo. Iti ada nga mangyari, iti awan tatak na. Isu nga kakabsat, kanman idawdawat nung musika, nabati ka, iti rapture. Ito may isang nakadal ko nga, may isang pastor na naman pa'y nabati kayo, ito yung di panagra-rapture. Itihan yung raramid, diyan patatak kumati 666. Yung raramidin ka nung patatak ni 666 na natin ko na natin, nung once na nagpatatak ka ni 666, diyan nga talaga, awanin chance mo nga talaga nga mapangkiniya po Diyos. Ano pa yung kang ano yung quiet rapture, dati second chance mo, huwag ka lang magpatatak ka nung 666. Tara ito yun, itiyada nga, kaslangay nga awanin yung second chance mo dyan, tanatatakan ka rin. Uray nyo niya, tirigrigat nga maranasan, itineta nga tribulation. Isu nga ngam kakanungan patatak yati kas lang abili na ante nga patatak mo mampay no amangi karkararap mo no naman no natayo ket mabati dito trabaho talaga o may dirapture dia ante mararamidon so nga kita tayo di pamati tayo kini apo Dios ta ipapati tayo tanto nga mo dirapture kami ni ante nga mo no anya ti pangalan niya Apo Dios pagdi Kristiyano so nga kanahan tayo ko mga anak kasagana ante nga orayin nga marapture santo tayo agpababawi nga ayon ginagagdutak ko mga nagserbi kini Apo Dios ante ko mga orayin nga marapture dati kakagwata dati yung lagi nagrigat adalan ko dito nagrigat kasi sa tribulation nga pa ang dakilang kapigatian, Great Tribulation. Ang huling 3.5 na taon na tinatawag na Great Tribulation dahil sa tindi ng pag-uusig sa mga bagong pananampalataya. Mga naniwalang matapos ang rapture at ang bansang Israel, maraming papatayin dahil sa kanilang pananampalataya. Dagito ngay dagay nabati sa Kristiyano na namati kiniya Diyos kung handang inayon di rapture. Sumay nga ba? Mapaligatan na dito na ba talaga dahil suda dahil ma-persecute na kunan iti nabasahan niyo dyan Revelation at ada dahil namati nga napugutan tuguro ka napay na po iti pamati na kiniya po Diyos. Basta importante, mo na bakit ito ay hantong ng pagpatatak. Ang usap tayo ng jeligat na talaga. So nga kita tayo tanong ato mga mapatbati niya. Amen. Second coming, mapas kami nito tribulation nga natin, religion ko po ni mayan sa second coming. At adalan, ada timang iyalan ito ito, sumaisip ko ito. Dito itidamag na may isa. Apa iba gawin nga dati tribulation? Apa nga dati tribulation? Una natin ito ang tribulation o matinding kapigatian ay hindi lamang isang random na sa una sa Biblia. Ito ay isang itinakdang panahon na may espesipikong layunin mula sa Diyos. Narito ang mga pangunahin kung bakit nagaganap. Ito ay nagkirason na pa nga dati tribulation. Number 1, pagpaparusa sa mga sa kasalanan, divine judgment. Ito ay dati makarason na pa nga dati tribulation. Gaya ng baha sa panahon ni Noe, ang tribulation ay ang paraan ng Diyos upang hatulan ang isang mundong patuloy na nagre-rebelde. Makita tayo mo, na nangyari, Noe, ada inom, ada ka na ito'y lalaki, ito lalaki, pormiin, iti ada na kinarugit, kilubong, iti time ni Noe. Kaya po iti kinalakdatas na, itingkasan niya po Diyos. Baon na iti aduma danon, kung adaman almus iti sa kalubungan.
At kas jaymot, iti kas lang rason, mapay nga damot yung tribulation. Tapno, ada nga dosaon na, dahil ito'y nagsusuwong. Ito ang araw ng fourth day of the Lord kung kailan pananagutin ang mga gumawa ng masasama. Pagsupil sa kasamahan, tatapusin nito ang paghahari ng kasalanan sa lupa bago itatag ang karyahan ni Kristo. At ang asawon, dalusan na ito. Dalusan na ito. Kaya nga panagari dahil ito'y nagkakadatos. Siyempre, balibot ay ang kagari ng Apo Diyos katagat niya sa mga dahil. Siyempre, dalusan na ito kinadatos bago magkari ng Apo Diyos. Isusama na ito, 1,000 years. Manang kamali. Iwan ko na ito ito'y dalusan na ngay. Ito yung mga kabakan na ito. Ang ikadua, pagpanunumbalik sa bansang Israel. Sa lumang tipan, tinatawag itong time of Jacob's trouble. Ito ko na kay Jeremiah 30, verse 7. Nakakatakot ang araw na iyon. Wala itong katulad. Ito'y panahon ng paghirap para kay Jacob, ngunit siya ay makakaligtas. Pagigising, gagamitin ng Diyos ang hirap upang muling bumaling ang Israel sa Kanya. Pagkilala sa Misaya, ito ang panahon kung kailangan ang bansang Israel ay magsisisi at tatanggapin si Jesus, Yeshua, bilang kanilang tunay na tagapagligtas. Dapat kami itong nag-ibodyo, hindi na mamati gawin. Isumay na yung krusda, hindi na mamati tati, urahin na talaga ng Misaya, hindi talaga naka-corona, basta di talagang inyang iti asasana hindi. So nga na ito, iti ang nga rasunod lang ang tribulation. Number 3, huling pagkakataon para sa sangkatauhan. Kahit na ito ay panahon ng pagkukukom, ito rin ang panahon ng dakilang awa. Evangelism. Maraming tao ang makakaunawa sa totoong Biblia dahil sa mga nangyayari at sila ay mananalig kay Kristo. Tribulation saints, sinasabi sa Pahayag 7:9 na magkakaroon ng napakaraming tao mula sa lahat ng bansa na maliligtas sa gitna ng kapigkatian. Ito yung mamati lang. Kaya paisugaya ko yung magbahanti dinaratsuran na kiti Kristyano at paisugaya ko. Wala na nga. Mamati lang nga, di Bibliaan. Isu nga adoon. Iti dito nga time kat adoon na kiti mamati. Iti dito natin na patunayan lang nga paisugaya kiti Quran ti Biblia. Iti dyan nga malawlawagan. Ito yung second. So nga, ito yung second chance lang na ada nga nagserve ni Apo Diyos. Number 4, paglalanta at pagkatalo ng Antikristo. Papayagan ng Diyos na lumitaw ang Antikristo upang ipakita ang rurok ng kasamahan ng tao at ni Satanas. Pagpili. Pilitin ang mga tao na pumili sa pagitan ng Diyos o sistema ng Antikristo. Dahil, tagumpay. Sa dulo, napakita ni Jesus ang kanyang higit na kapangyarihan sa pamamagitan ng pagkapi sa Antikristo sa isang iglap lamang. Higit na layan na uri demonyo. Kaya ito, hindi pagpipilihan ito ba? Dito tinabati na pagpilihan da. Patatak kayo, purahan na, patayan na kayo. Nagitihan na kaya, patayan na. Persecute da. Sumalit yan kung mararamigan. Patatak iti Antikristo. Amen. No, nabati tayo ito naman talaga. Ito, nakano nyo, dahil lusa nga para kumakadag ito'y hanga na matis. Kapag siya, pagpakawanak man nun, yung gawin ko yung magpamatik niya pa Diyos. Mahalagang tandaan. Para sa naniniwala sa pre-tribulation, rapture, ang tribulation ay hindi para sa simbahan. Church, kundi para sa Israel. Ang tribulation ko ba ang para kada tayo. Ang para kada tayo na namati. Hindi kat para kada gito taga Israelita kanang hanggang mamati kin bana. Sa nagito ba hanggang mamati mga mundong hindi naniniwala upang sila ay matawag. Damdaman nyo siguro apay nasa tribulation na ba tayo? Damdaman nyo, dati yun ba tribulation?
mamati ka ti pre-tribulation, ang ka nga mamati nga dati ti tribulation data. Apay, kanya awan tayo pa ilang iti tribulation. Kasi kanina tayo, awan pa iti rapture. No nakita yung awanan siguro, giant. Rapture. No nakita yung awanan, giant. Giant nga ay nagtayo, kaya naawan tayo ito yun. Jet itong lugyan na walang kumain iti tribulation. Takunanan 1 Thessalonica 4, chapter 4, 16 to 17. Sa araw na iyon ay maririnig ang tinig ng arkanghel, ang tunog ng trumpeta ng Diyos at Panginoong Kristo bababa mula sa langit na sumisigaw. Wala na ito ni Apo Diyos. Ikadua, awang pa iti ada nga kasunduan iti ang opisyal na starting time ng tribulation ay paglalantad ng Antikristo sa 7 years. Peace covenant kasama ang bansang Israel. Kung iti Daniel 9:27, ang haring ito ay gagawa ng isang matibay na kasunduan sa maraming tao sa loob ng isang linggo. Pagkaraan ng kalahating linggo, papatigilin niya ang pag-aandog. Ilalagay niya sa itaas ng templo ang kasuklong-suklang na lapastangan. Mananatili ito roon hanggang sa wakas ng Diyos ay naglagay ito. Kaya pa, ito sign. Ang paglitaw ng Antikristo, mawang pa lang yung Antikristo. Doon, awan pa rin yung Antikristo nga masama ka na kayo ito Thessalonica 2. Huwag kayong magpadaya kanino man sa anumang paraan. Hindi darating ang araw ng Panginoon hanggat di pa nagaganap ang muling paghihimagsik laban sa Diyos at ang paglitaw ng Suhail ay tinagda ng kapahamakan. Itataas niya ang kanyang sarili at kakalabanin ang lahat ng kinikilalang Diyos at sinasamba ng mga tao. Uupo siya sa templo ng Diyos at magpapakilala siya ang Diyos. Hindi pa ninyo natatandaan. Sinabi ko sa inyo, sinabi ko na ito sa inyo na ako'y kasama pa ninyo. Hindi pa na lamang nangyayari ito dahil may pumipigil pa ang alam ninyong kung ano yun. Dilito kang suwail pagdating ng takdang panahon. Ngayon pa man ay gumagawa ng hiwaga sa kasamaan at mananatiling ganyan hanggat di naaalis ang madlang sa kanya. Kung maaalis na ang madlang, malalaglag na ang suwail. Ngunit pagdating ng Panginoon, papatayin niya ang suwail, bubugahan niya ito ng hininga mula sa kanyang bibig at pupuksain sa pamamagitan ng kanyang nakakasilaw na liwanag. Diyay, so nga, awan tayo pa yung tribulation. Dati agdamdaman, madati pa yung tribulation. Mamati kayo pre-tribulation, mamati kayo magkahampay lang. Oray nyo pa. Ngunit, manya ba iti marunanasan tayo ganit tatak? Magamat wala pa sa tribulation, sinasabi ng Mateo 24:8, ang mga sapunan ngayon ay birth pains o mga simulang kahirapan. Lagaming na adato yung tribulation, tandaan nyo, dahil signs na agugugat da, ngumina di langis, na kunan lang iti revelation. So nga, dahil iti mamati nga adato yun iti tribulation. Dati yun iti ada tribulation. Yati ko na iti Mateo 24:8, ang lahat ng mga ito ay pasimula pa lamang ng mga paghihirap na tulad sa isang babaeng nanganganak. Rugrugi pa lang na ito nakakaro pa lang ito maraming. Pero ito nga siyempre aduon tayo rin nga nagnina ito puro, nagnina ito kasi how much more than tribulation na liyay. Giant, narigat na talaga tibiyag giant. Paghahanda, preparation, ang digmaan, lindol, peste, nakikita natin ngayon at tinuturing na mga sinyalis na malapit ng panahon, ngunit hindi pa ito ang mismong 7 years judgment ng Diyos. But pains lang naman na ito ay parang panganak habang papalapit ang wakas, mas nagiging madalas at mas matindi ang pangyayari sa mundo.
Yaman na itinaranasan tayo iti dito na tiyempo. Foreshadow na lang iti mangyari no. Gusto ba? Si Sharon, foreshadow. O na. Foreshadow na lang. Kasi lang nga, pagpakita na lang yung mangyari ito no. Umay iti dito nga umay ito iti tribulation. So narigat iti mabati. Kakabsat. Narigat iti mabati kasi inadal tayo. Narigat iti kasasaadin lang. Dati iti kugrubat. Ano nga yung... Di ba awan ti ubing kaya ni Jay? Awan ti ubing nga mabati. No, ada. Tamukot ti ubing lang siguro nga mabati ka. Jay, ada panunod na eh. No, amin na ubing kat mapa ni Jay. Kaya mukot na mabalinin ka naman may suwad. Pagkatanga na ammonia po Diyos, nagyan ka natin mabati. Kung nagiti awan ka mga nga garahin ng dakil sa kimadi, dahil talaga nga tumalit ka naman sa mga. Kung nagiti ubing nga amunan itidakis kunahan, amunan tinasaya, kanong pa. At naman tayo mga maisuluan, nagiti ubing nagdaklot yung chance na nga mabati. Ang lakami ti dayta. Kas ano nga yung sika nga parents, anak mo diay. Kanyan ito nga iti sasaadin na, pawalang-walang to iti tribulation ko, nagrigat dahil ng tiyempo. Kasi yung kapsat, igawid kayo. Igawid kayo, tegsindi ni Apo Diyos, tante mo ti rapture. Ibag no kasla di second coming ni Apo Diyos, nagatisign na. Ang di rapture, awan ti sign na eh. Basta lang, bigla lang na maawan. Bigla lang na maawan. Bigla tayo lang na maawan. Iti dahil nga time. Nung nag-second coming ni Apo Diyos, may nag-signs nga eh. May nag-signs, lindo, nagayada, di Anti-Kristo. Dahil iti ada nga ba, na-adal tayo iti tribulation by when tribulation. At ada iti mahinayin nyo. May panti-tribulation. Sa lutsod yun, baka at dati minahin kang sa lutsod. Pagpuling na nakawatan nyo kuma. Hindi, adal kayo tatang. Basta ditandaan tayo, nagiti mapasamak to. Numamati ka ti pre-tribulation, mamati ka gano'n nga awan pa yung tribulation. Numamati ka nga, mamati ka dyan mid-tribulation, kalakayan tayo itong kitideta. Mid-post. Kuha mo nung sino mid-tribulation. Munti ka doon kat mamati dati pre-tribulation. Ito na nga mistake. Kuha mo ti iglesia. No, anya ti... nung syakot, kasla syakot, iti apre. Madalang tayo ito mat mid-post. Tapos mag-get sige, bagbalak. Apay nga mamati ako iti pre-tribulation. Kasabali kami iti explanation mo, iti mid-tribulation niya. Sabali mo iti post. So jay. Hopefully, nawatan nyo kung ano iti pre-tribulation. Nawatan kayo? Basta iti pre-tribulation, muna, rapture. Sumigunda, iti tribulation. Sa last second coming. Dahil yung pinaka-last dahil hindi pa nagkaroon niya ako just about it again. Any questions? Awan? Kahit nasaon, awatan niyo gano'n. Di ba since ada tayo ulit, di ba tayo pinapanawan tayo po, dayan nga katrabaho ni Tita Musur? Anya ba iti dahilan o apay nga handa nga full blast iti power mo? At dati yung kailang gawin. Kung ano itikti sa lumigan, may pumipigil. Kung ano ito, hindi pa lamang nangyayari ang dahil may pumipigil. At alam ninyo kung ano yun. Lilitaw ang suway na pagdating ng takdang panahon. Ngayon pa ay gumagawa na ng diwaga sa kasamaan at mananatiling kanya hanggat di naalis ang umadyak sa kanya. Anahin nga may full, at dati yung kailang gamin. Once na na-rapture tayo, diyan ka naman ruman isuna.
Nang narapture tayo, diyan na kagulo-gulo. At kagulo-gulo po, dahil nga rumar nga isunan nga agaramit iti paraan, at mayunos na nga amin nga dulot dahil rapture. Iso ti kas lang nawata dyan. Pastor, ano niya ti parang dyan? Napay nga pala nga maipod blast ni kabusor iti ada nga kapangyarihan na. Sila nga natin kasar ko eh. Ada tayo palang gawin niya pumipigil. Tamukot na tayo dito eh. May pumipigil. At alam ninyo kung ano yun. Gusto ba? Tayo ba dahil? Church iti nang pipigil nyo pa yan palang rumar ni kwa. Once nga na-rapture tayo, ijayan nga rumar isunan. Ijayan nga agasik iti lagim. Sila nga tayo palang iti mang popcord. Tayo palang nga namati. Once nga inalang na tayo niya po Diyos, ijayan. Gusto ba, Pastora? Baka... Amen, amen. Apay nga awan pa lang i-rapture. Rapture? Ito yan. Pastora, apay nga tanawang pa iti rapture. Sino ma'am? Para kanyang tatla. Makagurang pa, dagiti namati. So, awan pa, kaslangan nga agurnong pa, niya po Diyos ta, kunan na dyan, may kasabahan din sa soya, kaslangan nga kurang pa. Kurang pa, baka uray pa. Ikan na tayo pa iti chance. Ikan na tayo pa iti chance, tapos manu tayo nga pa, na nato mo may tirapture. Dahil kaslangan para kanya. Ikan na tayo pa iti chance, sumawan tirapture, so nga chances tayo na ito yun. Ngay bagat kiniya kiti kaaruba tayo, dagiti friends tayo. Ikan na tayo ti chance sungawan pa iti rapture ta nahanos niya ako Dios. Ikan na tayo ti aduma chances. Kita nyo awan pa ng ti rapture. Dito yung chances tayo na ito yung ada nga agawis. Iti kadwa tayo nga mapanto kiniya ako Dios. Dito yung kasi nga may bagat nga sumbat ko iti dito. Ang kuha mo no dapat iti iba. Ha? Ang kuha mo na dapat iti may answer ni Pastora. Ang dati kasi lang na si Sarah. Mike. Ada nga iti may isang missionary nga akit research no apay nga awan pay kano iti rapture. Nga ipakita na nga ni Jay graph na inpakita na nga 1% na lang iti nabatbati kano. Kat di Jay 1% nga ni Jay at apay iti tattao wenno lugar nga saan pay nga nadanon iti sasaon ni Apo Dios. Kuna na Isay kat kuna na no na complete di sa 1% na data kat aminan kat nakagod iti sasaon ni Apo Dios de kano iti tiyempo na iso nga awan tayo ay ito kano gaya ti mic ne dapat ada ti mic stand tayo gaya Well, dapat isama tatlo. No, it's a research diyan, Pastora. One. No, it's a research kat 1%, iti mabirbiro, pa ay iti uray. Anya di jay nga 1%. Kung anya ba talaga di jay ikong kompleto ni Apo Dios tapno umay iti rapture. Sudero na na di Madam Sharon. Kuna na kami di Biblia. Jeremiah, Matthew chapter 24 verse 13 sa amo na yang verse. Nga into may kasaba lang iyo initiro matubo. Kumain ini pananayan. Isungay na lakmay tigas takal awan, iti rason, iti uray sa asinuman na una. So nga, no may katakot, ada pa 1% na kanya nakakandol. Mabalay na dyan 1%. Mula nandun na hapon na nga nangangit. Iso nga, lakmay
1% of all the population. Amen. Dapat. Ang peso niya. Dato ti mga rason niya. Ako maggamit nga nadangod. Dahil nga pa. So mga mabalin. May kasaba siguro amin. Kasaba namin siguro. Baka dyan na tayo. Ano na awan to ti may rason tayo. Kiniapaglos na. Ako nga nadangod ka. Di gamit niya kasta. So baka dahil may isang rason. Kung kurang pa chances tayo na ito nga mga kasaba sa asawa niya po Diyos. Kada kita na duma-duma nga lugar. So mga paaraman tayo kiniya po Diyos. Amen. Masit mo. Damay ito question niyo. Kata, pag titinulungan tayo masagatan, magbalang itiyada nga kinasirin niya po Diyos. Napay? Nagibawon niya pa Diyos sa Malia. Nagibawon niya pa Diyos sa mabati ka. Ada lang inayin ko. No magita yo, di ba pumaspas di update ti konti social media. Doilan yun ang lumago yung ibani, nalayin na tayo man cellphone, nalayin na nung natako. Isang gamit kaman pumaspaspas ni gamit di sinagaw kasi di. Jay mag-upgrade jay teknolohiya. Jay teknolohiya, isunto may midamang kanakwada iti na duman-dumang nga lugar. Iso nga kasda papaspaspasan ti ako ti panangiburay ti sasauna. So, saan na nga iti tao kat budigat pati ti social media. Iso niya ti may sabay nga magpapaspaspas nga umay iti tribulation. Di na minay. Amen. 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 Kaya luwas ko, no? Ada, tayo din niya. Diyos na. So nga, mahal tayo kaya sa pangusap niya ang Diyos talaga niya mo. Kung uray pa una lagi ni Angeles, tapos nga yung mga kaupan, dyan, kaya siguro ang tayo tatakan na kayo na tayo. Ika na tayo kaya ako, tayo lang, at mga nakapagkarami na yan, mahal na ang sa buhay, sa mga malayaya. Amen. Okay. Kung napasan sa gaya, mamulangan sa si Cristo, hindi ko. Wala naman Birth pains na gay. may sakay. Birth pains na gay. Dato tayo pamarang ba? Kuwat na propeta ng mga basa ka sa tayo Nagita jay ko nga sinalangay ko sa atin. Birth pains. Warnings. Nagita nagay warnings niya pastora. Mangyari. Kung nagkita sa social media pada kanyang no school mo. No dapat nagay pa pastor jay nga kanya. Social media ka tadjay. Kaya lumpay tinagpamarang tatan ng mangyawawan ng tao dagiti yung false prophet na pangalan. Isa dyan ni Kibuloy. Sinupay mo yung false prophet. Baka rin sa
na mo. Narigat po. Kasi kung ay sa'yo pa, Brad, ay basta nung may nagiyay at pa-prophet at nakamakikita tayo i-J1 Facebook, baka siya internet, at may subalagyan. Agpaiso nga, There's the prophets today. Dapat ada yang prophet, dapat itu prophecy. prophecy. Well, tatakon. Pastora, dapat mempati prophecy tetap. No, ada lagi ini praktisi kali, ini praktisi. Ada jadi praktisi, nakas na lang mangyari din na ibagalan ti maaramin ti masakbayan. Well, Then ada lagi ini praktisi, makakuha kita na foretelling na nangpasa na nagbagay sa Bible. So di ulitin na kasama ti ibagbaga. Gusto ni Jai may sa nakatalayo iti praktisi data na ibagbagada dyan ang pasin na ibaga. Gusto nga gusto ni Jai iti mangyari kada ito'y nga ang daw. Manya dyan na ibaga, gusto ni Jai yan iti ulitin tayo. Ngayon na ni Jai kasi na kada Elijah, kada iti haranin, ang pasin na isulat ng iti Bible. Gusto ni Jai yan iti maarami, iti masakaya. So maamali din nakasala kayo Elijah, kada Moses, kada Ezekiel, ang Elijah na prophets, yung hindi prophets kata, yung ang pagpaga, kada hindi napasin nga, ang iba ka. Nang practice ni Pastora, ay, pataw, mga na niya, hula-hula. Ang dati pagpagpagpag. Nung ganyan hula-hula, na dito Pilipinas, maraming politika story, hula-hula lang kita, okay? Hana nakakulit iti bibigan na maaaring. Talaga yung mabagahan ng Facebook na yung tuno, 2026, iti January, mura na kayo. Na-approve nun, nakasukas ko. Hula-hula, iti tatapos. Hana nagkapa iti kanagserti, iti angkus, iti bagay. yun kasi, gusto ni Jay kasi nakasan yung promise. Na nag-ibigin ako Diyos na talaga yung promise. So, nagpasa. So kahit mga sawon, awan ti prophecy tatag. Uray na niya ti magbagad na umay ni Kastoy no kas 2012. Nala. Ay, napasin nga yan. Sino 2030 kasi ay. Sino ba yung nila si prophet? Daniel? Ha? Sino tilas prophet? Ada iti ko na, ada ti premyo na. DJ langit. Sino ti makansa? Sino ti makansa ni Jai? Diyan di dilapit. Ano Jan Bilabid? Jai, Jai niya. Sunan nila, sunan nila ako malamig. Ay, Jan. Ay, Jan Revelation. Sunan nila, sunan sa Revelation. Sunan nila ako dyan na natay. Kaya pastas. Sunan nila sa prophet. So, man tayo nga pati, tatlong tayo nga manisip or maanila o isip manila. Well, Awanan ini pati yun tayo nga pa. Ay, nag-prophesy. Dahil natutusabot, nagadoon, gawin din nag-prophesy nga umay niya po Diyos ng mga nang nangyari. So, nag-end. No, ako pa, pastora, no, kada tayo enden. Pastora, no, para sa iglesia, enden ba? Diyan lang ka dyan nakasulat ti Revelation, ikas lang kapati ang tema prophecy, at yun nga, agtugpang ka na dito, magbagan ti false ay ti prophecy tatangat siya po. Nagpaso na nagpaso na na isulat iti Biblia iti mangyari iti biya iti sanganuan kasjay ada jay bagbaga na dari rumah iti Old Testament na natutupad ay nakipagpatupad ke ada dari nakasulat iti Old Testament na bangkit man dari iti Apocalypse. So nakalala nga iti Apocalypse, iti
ito magbati tawta. Nubas basahan to dyan Mateo, ultimo ni Jesus kita na mo eh. Anang mo nung ano ti umayan ni Apo Diyos. Diyos amalan ti kinamo sumano kunada na umay ni Apo Diyos si Kasto eh apil mga mati diyan. Da ultimo ni Jesus kita na imbaga na katahan kunay siya katahan kung mo. Ti Diyos amalan iti makamo no anya ken oras ti umayak iti ramidon tayo lang agsasagana tayo. At tayo ating mamatbati. Amen? Yay. So, dati mga prophecy nga kasya, ang tayo mamatbati tayo. Kaya Apo Diyos ko, baga na kasya eh. Kaya Apo Diyos ko, kata na ngayon baga, tatawa tayo kitin. Diba? Napa yung question? So, nagiging ang prophecy ka na panahon, may binom na mga receiver. Balik. Baka bitbutngan na lang tayo. Ngayon talaga umay ni Apo Diyos. Mamantindi, kasi Oo, mamantindi. minsan yung prophecy ka na yun. When? On Umay ni Kastoy, di ba? on this day, on When? Christmas, Mamawan iti exact na talaga yung mayan na. Iti insuran lang ti Biblia ko bagay sign. Bagay mamasama. Nagrumabi iti ang nangyari dito labaw talaga. Prophecy ba mga pang-dumiti last days? Pastora, kung prophecy na ang danger na ay namin niya kind of prophecy. Intense ba dyan? Kung mga prophecy or When no pang-dumita lang ka negative prophecy. May kalamidad. Kami ako ulit na din. When no jay, kumbaga, di ay sa tikas natok pa ko yun lang. Di second jay ka. lang na prophecy. Ay kalamidad dito ako ma. When tagay mo dyan, ako hula ka. Ginginit tikas dito. Nang mangyari ka na yan. Ako pa yun. I mean, jay, kasi di ba yung church ko dyan, nag-give for prophecy, di ba diba sa tapos jay, kuna na yun jay na in the last days, your sons and daughters will prophesy ng mga So, madamdamanan mo jay, prophecy ba about the mas quick na day, no, may niya po Diyos, jay lang yung baga tayo mga deceivers. Right. Diyan ay sulat ni Jay Apocalypse. Malalaman na si Jay about the masakbayan na anak. Ngayon diyan ay sulat na kunan na nagigi ang anak nyo ang ipagtulan ko. Kunan na dyan yan. Gusto na Jay at hindi prophecy na dahil may bagala, may sanga, ako na kapalinan na sa sugon, mag-blessing na, niya na maraming sila sa mga kahit saan na nag-judge. Pero tayo nga, prophecy pa lang. Di prophecy dengan ating apat yun. Di second coming. May ni Apo Diyos. Kung di prophecy nga kasto ito mangyari natin na ubing. Jai. Mamati tayo ka lang iti ka Jai. Garon. Minata ko na ng Jai Revelation niya. Di ba? Kung mamati tayo ka lang ba iti ka Jai? Dating ubing ka, tagpalinto nga kasto makikita iti kwa. Kasi nga yan. Dating mga magbagati ka Jai ka. Nakasto ba tagpastor na ito kasto di ba? Nakita. Nagtagtakinupak kag kastoy. Mamati tayo siguro. Mabalin siguro nga dati kasi kaya nga lang na test the spirits. So nga, no, imbaga na di checket inumpal na di nagkapunin ng Diyos. Ano nga na inumpal na di nagkapunin di tao or ibigay kasya kat nagkapunin di ako, nagkapunin di tao, nagkapunin di demonyo, kasya niya. So nga, istigan tayo dari di spirits na rumuan nagiti prophecy na istigan tayo dari spirits ano na
dyan mo. Di ba dyan mo yung mga tayo di Facebook lagi yung prophets. Prophets sa ibang bansa. At ano, nag-prophesy ka. Or warnings lang ba nag-jay? Or vision ka? Nga pagkaslama. Ibagbaga na ngayon ako. Di Pilipinas. Ato tikas ko nga mangyari ito repent kayo, repent. The church, una na ngayon. May ang pagkip di Jay pa ang pag-prophesy mo kasunod. At may tikas ko nga repent kayo. Una na. Anya ba Jay panang prophesy na iti or panang banlaan na ba? Warnings na iti may sama tao o may sama bansa. Ano nga yun? Hindi manipulan. Absat. Jai. Ano na iti ngay iti prophets niya, di ba? Mabuhay na tayo, iti prophets na talaga anak niya ang susudan, prophesy na. Kasi kuna na oh, iti Pilipinas ka agtuka iso na eh, agpa-fasting iso na eh. Pas-fasting iso na. Kat kuna na ako, kasto iti bagbagan iti ako nga kasto ag-repent kayo iti o ita Davao, iti Cebu. Nangyari mo, nangyari. Dati layos nga nangyari iti Davao, iti Cebu. Dati ginginad nga nangyari. Kaya yung prophesy na dahil iti 2025 eh. Di ba nangyari dahil ito yung palang last year na November basta sa kuti. Di ba dyan nangyari dahil na nagpinpinor na flood. Tapos ano pa yung nagpa-prophesy na ang ganatan na o di Pilipinas masapol naag-repent kayo. Nagiti ay siyo. Mas naman ay ada ako ikaw pagalan na ikaw ada mga gusto yung pangusap. Gusto tayo pada siyo. Di ba parang prophesy ka tayo na or warnings ka dyan. Mas nagaling na lang sa prophesy iti warnings or the vision. Diba? Dahil lang nagsasabali lang ay iminig ng samo. Nagsasabali ng iminig ng yan. So, ay makakaano tayo pala din dyan. Ang-fasting kasi suna. Ang-fasting suna di 40 days. National fasting iti Pilipinas. Ito pa naman sa Facebook. Kastoy ni Prophet Lenny Perez na yan. So, kung pang kaniman di pa na dahil may di kanayon ng post. Nung dahil lang ay puro warnings na ito yung puro bagla. Bagbagan na. But, pasti ito naman. Sita ko ito na ito i-warwarang daw na isasaon niya ang Diyos. So, anya pa dali dyan na prophesy na. Diba, kung na yung nag-empty prophesy. Prophesy, hindi pa kada hindi dyan sa office. Gusto nga na mabalin na alibaga, na hindi maarami, mura hindi may isang tao, mura hindi may isang nation, as gaya. Lagi ito, prophecy dahil lang amin. Lagi ito, talo itinalapon na, mabalin na nagkakutin niya ako Diyos, mabalin na nagkakutin tao, mabalin na nagkakutin demonyo, as gaya. No, may kapalit, hindi pa nag-warning, kung wala na nagpatawi kayo, wala na din dyan.
iso na dito, dali dyan. Nuna alamin, natapos siguro kini, ako Diyos, kasya, ngayon, saan na alamin, nabalina, ang namin ako gusti, nagapon na. So, dahil ko,